Hello guys, hello 18. Today, let's watch the performance of SB19 Ken or Philip in the Wish Bus 107.5 Sloth. So, Sloth is isa sa mga songs niya from the Seven Sins album. So, ngayon excited akong panoorin. Parang ngayon lang yata ako nakapanood ng live performance niya sa mga songs niya ngayon na latest album. Last time nga naka-react ako sa full album niya na Seven Sins. Yun yung naging impression ko. Kakaiba siya. Maraming mga tunog eh. And yung boses ni Ken parang binago din. Ayun, iba kasi yung quality talaga ng boses ni Ken. And yung mga songs, choice or pag-produce niya ng songs is kakaiba. I-compare mo sa mga SB19 songs, hindi ba? So ngayon parang breath of fresh air din kasi kakaiba, may makukuha tayong kakaiba each member. So ngayon, tingnan natin ngayon kay Philip na kantang Sloth live on Wish Bus. You can sing along if you want to. Grabe. Yeah. Ang cute talaga mapakinggan yung boses ni Ken. Pag English siya. Very natural, no? Ang galing ni Ken na English. Oo, ito, mas gusto ko to kasi parang live kasi parang konti lang yung, di ba, yung backtrack, yung effects. Matagal na ba to? Kasi red pa yung buhok ni Ken. Diba? Pag-chill lang. Oh. Oh, diba? Ulitin natin. Ito yung, hindi ko to na dati napansin. Parang nagbago, diba? Nagtumaas yung, yung notes dito. And medyo ginamit niya yung parang falsetto ba tawag dyan, no? Yung boses niya itinaas ni Ken, di ba? Kayang-kaya. Parang magugulat ka kasi parang akala mo lang, baritone lang siya, mababa lang. Pero gugulatin ka, kaya din ba na niyang itaas yung notes niya. Ito, maganda to. Ulitin natin. Saka prepare niya yung nakatayo. Talaga. Tried hard, you know I stopped looking back at you for a minute. I lost track, pull me back up, and then later take me back to Ang cool naman ng niya, sombrero. Merchandise ba to? Oh, diba? Parang may hook din to eh. Kasi kahit hindi ko alam yung song talaga. Yung lyrics ba, hindi natin talaga alam. Pero ayan, nakaka-jump din naman. Balenciaga pala yan eh. Mahal yan eh. Kala ko pwede yung sa onesie. I-order. Ganyan yung daya, guys. Diba? Iba-iba yung tunog eh. Ito yung favorite part ko. Camera roll. Oh, diba? Pinabagal na. Slow time. Kasi sloth. Mabagal. Kaya dapat mabagal din yung
Oh, ito na yung ano pala. Patapos na pala. Grabe naman si Ken. Tingnan yung suot ni Ken. Kahit ang malmal siguro. From top and below din nakita yung sapatos. Pero ano din eh. Grabe yung pormada ni Ken. Si Ken talaga yung sa SB19 members na mahilig talaga suot ng mga magagandang suot. Mga damit. Nag-ano talaga siya eh. Nag-invest talaga siya sa pagsuot niya, di ba? Mahilig daw siya mag-shopping at saka ano lang, yung sinashop niya yung mga mahal, yung mga branded. Yung sa cup niya, grabe. Yung jacket niya, kaya astigin talaga siya tingnan. Ganun, si Ken. Buti nga ngayon, kaya na nilang bumili ng mga gusto nilang bilhin, no? Gusto nilang suotin. So, ayun, yung slot live performance ni Ken or Philip sa Wish Bus. Very maikli lang talaga yung song na to. Pero, ayun, kakaiba talaga kasi kay Ken eh. Parang hindi ka talaga masasawa sa boses niya. And yun, pag gusto mong kakaiba, chill lang, relax ka lang dyan, gusto mo ganun yung momento ng song na pakinggan mo. Ito, yung album na Scenes, pakinggan nyo. That's it guys for my reaction. I hope nag-enjoy kayo. If you enjoy this video, please hit a like and leave a comment if you have any suggestions. And please subscribe to my channel. Thank you again and see you next time. Bye-bye.